Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, hapon na po ito ngayon. Tuturuan ko ang aking kapatid na si Taj na mag-luder. Titingnan natin kung gaano siya ka-fast learner. Nung ako, 2 days lang ako. Yabang! Pero ako, titingnan natin kung kaya niya ngayon. Yung isang araw lang. Atras sa bandi lang muna. Mahirap pag kasama yung bakit. Mahirap yata ito. Siya ay kapatid ko. Bihira ko siya makasama. Siya ay manager sa Manila. Secret! Pwede sabihin ko ano? Sige. Manager siya ng Card Inc. So guys, tara tingnan natin kung gaano siya kagaling. Okay. So siya ang gagawin mo lang ay beginner ka, low lang muna. Ibig sabihin ng low, mabagal. So ito, naka-neutral ito. Ilo-low mo yan. Habang naka-low, ito naka-neutral din, iaabante mo. Aabante ka na automatic. Tapos, mas bibilis siya kung anuhin mo itong silinyo daw. Yan. Tapos, kung atras ka naman, neutral, atras. Ganun lang. Ang gitna yung neutral. Oh, itong low, kung mapakalman yan, mabagal yan. Neutral. Pero kaya high mo, mabilis yan, takbo, pang-travel. So, yung try na natin, ha? Tingnan mo maigi. Yan, mabilis yan. Oh. Naka-high. Atras, abante lang muna tayo. Ayan. Ito naman. Low. Abante. Automatic na andar. Pero pag sinili niya doon, lalo na bilis. Ayan. So, yan. Preno. Preno, ano ng preno? Saan may lilipat? Neutral, atras. Automatic ka atras. Pero mas mabilis kung sili niya doon. Ito na agad. Try mo. Yan, neutral mo muna. Sige, ikaw, try mo. Game. Una pa yan. Game, abante. Low high. Yan yung isa, yan. Yan. Yung isa pa, abante. Yan. Yan. Piling niya na rin mo. Preno. Uy, diretso tayo. Saka may ibalik yun. Yan. Yan na. Yan. Abante siyang. O, preno mo na. Na-atras ba? Yan. Ikot ka na agad. Dandaan na. Oh, mahulog. Oh. Itigil mo na. Yan. Ano ba? Isa ba? Yan. May preno. Hindi bumanggahan. Wow! Oh, dandan. Saan punta? Yan. Umiikot ka na agad. Ganda! Nakakatakot. Ah! Ha? Yan.
Ikaw mag-isa kaya mo na? Oh, ikaw mag-isa kaya mo? Dire-diretso lang naman yan. Ha? Dire-diretso. Saan? Sa kalsada? Oo, kaya mo. Ano? Neutral. Ito, low. Neutral. Ay, nakay. Yan. Ito, pag ganito. Mabilis yan. Pag dito, low lang siya. Oo. Pang-travel yung isa. Para mabilis yung pupunta. Ako i-video mo dun. Oh, bababa mo na ako. Iyan. Ay, isang paabanti lang. Sige. Dahan-dahan ka lang.